nakikita natin ang bangayan sa politika sa ating bansa at sinasabing meron itong masamang epekto sa atin partikular sa ating ekonomiya. At kung titingnan natin ito sa buhay kristyano, marahil masasabi natin na merong masama o negatibong epekto sa atin ang mga pagsubok. May katotohanan naman yan pero marahil hindi katulad ng suliranin sa ating bansa, gaya marahil sa politika, meron itong magandang pwedeng idulot sa atin. Sa katunayan, kahit pa nga mga suliranin sa ating bansa, gaya nga ng politika, marahil meron din itong magandang pwedeng idulot sa atin. Marahil dahil dito ay mas natututo ang ating mga mambabatas, marahil dahil dito ay mas nagiging husay sila sa batas, o sa sinasabi ng ating konstitusyon. At kanya natin tingnan ang mga suliranin sa buhay kristyano at yan niya ang uh, sinasabi na paulit-ulit natin uh, binabanggit sa Kabanata 1, talatang 2 hanggang 3. Pero hindi nga laging ganito ang nagiging bunga nito sa atin. Napakaganda marahil ng pwedeng maging bunga, epekto sa atin ng pagsubok, pero hindi ito otomatiko. Uminsan minsan ay po tayo ng mga pagsubok. Yan ang realidad. Kaya nga maganda ang sinabi ni James sa pinakahuling uh, dalawang talata ng kanyang sulat na ating tinutunghayan sa kabanata 5, talatang 13 at 20. Sinasabing ito ang pinakalayunin ng sulat ni ito ni Santiago. Pansinin niyo lang ang sabi dyan, mga kapatid ko, kung ang sino man sa inyo ay naliligaw, mula sa katotohanan at sa pinapanumbalik ng sinuman, dapat siyang malaman na ang nagpapanumbalik sa isang makasalanan mula sa pagkaligaw sa kanyang landas ay magliligtas ng kaluluwa mula sa kamatayan at magtatakip ng napakaraming kasalanan. So, mapapansin niyo ang pwedeng idulot sa atin ng mga pagsubok. Hindi pinag-uusapan dito na pwedeng mawala ang kaligtasan ng sinuman. Pero pinapakita dito ang pakikipagbaka sa kaligtasan. Ipinapakita e dito ang pakikipagbaka sa buhay kristyano at ito marahil ang, ang hamon sa maraming kristyano sa atin. At ito nga marahil yung makakita natin na hamon sa sulat ni ito ni James na ating uh, tinutunghayan at uh, sa ating pagpapatuloy uh, dito, loobin ng Lord, tatapusin natin ito next week. Pero uh, sa ngayon, ay ating uh, tutunghayan ng ika limang kabanata nito. At least bago tayo magtapos, ay nakarating tayo ng ikalimang uh, kabanata. Santiago 5, ating tutunghayan ng mula talatang isa hanggang anim. Santiago 5, isa hanggang anim. Ito po ang sinasabi ng salita ng Diyos, Hali kayo ngayon, kayong mayayaman. Tumangis kayo at humagulhol dahil sa mga kahirapan na sa inyo'y darating. Ang inyong mga kayamanan ay bulok na, at ang inyong mga damit ay kinakain na ng bukbok. Ang inyong ginto at ang inyong pilak ay kinakalawang na, at ang mga kalawang na mga ito ay magiging patutoo laban sa inyo at gaya ng apoy ay lalamunin ito ang inyong laman. Kayo'y nag-imbak ng mga kayamanan para sa mga huling araw. Tingnan ninyo ang sahod ng mga manggagawa na gumapas sa inyong mga bukid na inyong ipinagkakait ay umiiyak. At ang pag-iyak ng mga umani ay nakarating sa pandinig ng Panginoon ng mga hukbo. Kayo'y namuhay na may pagpapasasa sa ibabaw ng lupa at namuhay kayong may karangyaan. Pinataba ninyo ang inyong mga puso sa araw ng katayan. Inyong hinatulan at pinaslang ang taong matuwid na hindi lumalaban sa inyo. Umapapansin nyo lamang na ating tekstong ito ay uh, halos uh, may malapit na kaugnayan sa ating nakaraang uh, teksto banata 4, talatang 13 hanggang 17. Mapapansin nyo na parehong binanggit dyan ng mga kataga or praise na hali kayo ngayon. Sa English ay come now or now listen. So dyan, mapapansin nyo na medyo may pagkakahawig ang dalawang teksto o seksyon na ito. At sa dalawang teksto o seksyon na ito, ang kapansin-pansin ay itong may kinalaman sa Kayamanan. Alam nyo, ipinapakita dito na hindi masama ang kayamanan. Kahit pa marahil sa ating nakaraang teksto or mensahe, ang masama dito ay kung paano mo tinitingnan ito. At ito ang makakita natin problema sa mga mayayaman na tinutukoy dito ni James. Gusto ko munang linawin na tinutukoy dito ni James na mayayaman ay hindi mga mananampalataya. Kung doon sa ating uh, nakaraang teksto, o mensahe ay posibleng pumapatungkol daw ito sa parehong mga mananampalataya uh, at sa mga hindi uh, mananampalataya. Hindi tayo gaano tiyak dyan, pero malamang sa mga mananampalataya lang, pero marahil kasama sa iniisip ni James doon yung mga tagak labas. Pero dito sa ating teksto ngayon, ito ay pumapatungkol lamang sa mga hindi mananampalataya at partikular nga sa mga hindi mananampalatayang mayaman. At dito makikita natin ang hindi tamang pagtingin ng mga taong ito sa kayamanan. Makikita natin na sila ay uh, tila nagkaroon ng paghahambog sa kanilang mga sarili. Parang gustong ipakita dyan na dahil sila ay mayaman, maraming salapi, ay parang okay na ang kanilang buhay. Parang paghahambog yan. Pero hindi yan ang totoo. Sa katunayan, yan ay kabaliktaran. Kaya ang aking mensahe ngayong hapon, ang pagtingin sa kayamanan na hindi iniisip ang Diyos ay paghambog sa Kanya. Ang pagtingin sa kayamanan, o marahil pwede nating sabihin, ang pagtingin sa pagiging mayaman na hindi iniisip ang Diyos ay paghahambog sa Kanya. Sinating linawi na walang masama sa kayamanan o sa pagiging mayaman. Ang mga, mga mana ng palatayang ito na sinulatan ni James ay malinaw na mayroong mayaman. So wag natin tingnan ang kayamanan o sa pagiging mayaman mo na masama o negatibo lamang. Merong ganyan tumitingin pero hindi natin ganyan niyan tinitingnan. Siguro kung tayo walang salapi, Marahil hindi tayo makapagpapatuloy sa ministeryo. Pero maling, ang mali nga dito ay kung uh, papaano natin tinitingnan ang kayamanan. Ngayon, bakit dapat magkaroon tayo ng tamang pagtingin o sa kaisipan, tamang kaisipan sa kayamanan? Uh, tamang pagtingin, tamang kaisipan, bakit? Kailangan na magkaroon tayo ng uh tamang uh, pagtingin dyan. dalawang bagay una sapagkat may hangganan ang kayamanan sapagkat may hangganan ang kayamanan at pangalawang bagay sapagkat may araw ng paghuhukom sapagkat may araw ng paghuhukom o paghahatol so unang bagay na mahalagang isipin natin bakit uh, dapat magkaroon tayo ng tamang pagtingin kaisipan sa kayamanan ay sapagkat yung katotohanan na may hangganan ng kayamanan. Muli, marahil kung, iisip, kung iisipin mo, kung ikaw ay mayaman, marahil uh, iisipin mo na no, okay na ang iyong buhay. Marahil pwedeng ganyan ang maging tukso sa sino mang mayaman. Mana ng palatayaman o hindi. Pero pansinin niyo ang sinabi ni, sinasabi ni James sa mga mayayaman na tinutukoy niya dito. Hali kayo ngayon, kayong mayayaman, mapatungkol sa mga tagalabas na may leksyon o aral sa mga mana ng palataya. Ang sabi niya, tumangis kayo at humagulhol dahil sa mga kahirapan na sa inyo'y darating. Ay parang nakakagulat ang sinasabi dito ni James. Kung iisipin natin bakit kailangan tumangis o humagulhol ang mga taong ito, Gayong sila ay mayaman. Parang kabalintunaan yun. Iyon daw ay dahil sa kahirapan na sa kanila ay darating. Mayaman tapos, pidarating na kahirapan. Ngayon kung isipin din natin, eh bakit may kahirapan na sa kanila ay darating? Bagaman ito ay uh, may kinalaman o pumapatungkol, ultimately, sa darating na paghahatol ng Diyos, at yan niya ang ating tutunghayan sa ating ikalawang punto, pero hindi natin tatanggi na ipinapakita dito ang katotohanan patungkol sa kayamanan, na ang kayamanan ay may hangganan. Ito ay may limitasyon at uh, malinaw yan sa talatang dalawa at sa ikalawang bahagi ng talatang tatlo. Ang inyong mga kayamanan ay bulok na. At ang inyong mga damit ay kinakainan ng bukbok. Ang inyong ginto at ang inyong pila ay kinakalawang na. So mapansin nyo ang limitasyon ng kayamanan sa buhay ng isang tao. Parang gustong ipakita dyan na hindi mo talaga ito mapapanghawakan hanggang sa huli. Marahil sa ngayon, ayos siya, pero hindi siya pang walang hanggan. Isipin nyo na lamang ang ginto o pilak. Kung isipin natin parang pang na o lifetime na ang mga bagay na yan. Pero pinakita pa rin dito na kinakalawang daw ito, kinalawang na raw ito. Kaya mali na tingnan natin ang kayamanan na parang, pawal, parang pang walang sa ating mga buhay. Kaya nga, marahil hindi nakapagtataka na ito ang sinabi ng Panginoong Jesus sa kanyang pangangaral sa bundok na pamilyar sa atin Marahil uh, lahat, Marami, marami sa atin, Mateo 6, talatang labing siyam at dalawampu, huwag kayong magtipon ng mga kayamanan para sa inyong sarili sa lupa, na dito ay naninira ang bukbok at ang kalawang at ang mga magnanakaw ay nakakapasok at nakapagnanakaw. Kundi magtipon kayo para sa inyong sarili ng mga kayamanan sa langit, na doon ang bukbok at ang kalawang hindi makakapanira at ang mga magnanakaw ay hindi rin makakapasok ni makapagnanakaw. So ang pag-iisip sa kayamanan na hindi iniisip ang kayamaang ang, hangganan o limitasyon nito ay kawalan o kalugihan sa kanya. Kalugihan, kalugihan sa iyo. Kalugihan sa akin. arang may irony doon. Nag-iimpo ka pero kalugihan pa sa iyo, kawalan pa sa iyo. E eh kung iisipin niya natin, parang mas maraming kayamanan, mas mainam. Marahil sa unang tingin, pero hindi ganyan ang sinasabi ng salita ng Diyos. Siguro nga kung ang kayamanan ay magdadala sa iyo sa Diyos, ay bakit pa nga hindi tayo maghangad ng, ng kayamanan? Bakit pa nga uh, natin, uh, na, hindi natin isipin na magkamal na lang na magkamal sa salapi? Kung dahil sa salapi mo ay mas napapalapit ka sa Diyos. Pero hindi yan ang katotohanan. Sa katunayan, ang kayamanan ay pwedeng maglayo pa sa iyo sa Diyos. Yun nga ang dahilan kung bakit sinabi ng ating Panginoong Hesus na huwag kang magtipon, huwag kayong magtipon sa ating mga sarili na kayamanan dito sa lupa. Anong pinakada, pinakadahilan dyan ng Panginoon? Yun daw kung, kung saan naroon yung iyong kayamanan, naroon din ang iyong puso. For where your treasure is, there your heart will be also. Verse 21. Verse 19. Baga magtipon. Kasi may bukbok, may mag-magnanakaw. Pero ang pinakadahilan niya, sapagkat kung saan nga naroon yung kayamanan, na doon ang iyong puso, sumusunod. Yan ang nangyari sa malinaw nangyari sa binatang mayaman na pamilyar din sa ating. Na dahil sa kanyang kayamanan ay hindi niya naranasan ng kaligtasan. Anong sinabi ng Panginoon matapos na siya umalis ng malungkot? Mateo 19, talatang 23 hanggang 24 at sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Katotohan ang sinasabi ko sa inyo, mahirap pa para sa isang mayaman o mahirap para sa isang mayaman na pumasok sa kaharian ng langit. Muling sinasabi ko sa inyo, mas madali pa sa isang kamelyo ang dumaan sa butas ng karayom kaysa isang mayaman na pumasok sa kaharian ng Diyos. Diyan, mapansin nyo na sa halip ng kayamanan ay magdala o maglapit sa iyo sa Diyos, kuminsan yung pang nagiging daan para ilayo ka nito sa Diyos. At itong hindi naintindihan ng marami. Kaya sa halip na ang kayamanan ay gamitin nila sa tama, pinagdidiinan na natin na walang masama sa kayamanan, dapat mo lang gamitin sa tama, ang nangyayari, nagiging daan pa ito ng kanilang pagkakasala. Pansin niyo ang nangyari sa mga mayayaman na tinutukoy dito ni James. Sinabi dito na sila ay nag-imbak ng kayamanan para sa mga huling araw. Alam niyo ipinapakita dito ang napakalaking kasalanan ng mga taong ito, ng mga mayayaman na ito. Ipinakita dito na hindi sila dapat mag-imbak ng kayamanan, pero ito ang kanilang ginawa. Alam nyo, hindi pinag-uusapan dito yung lihiti mong pag-iipon. Yung lihiti mong pagiging masinop sa salapi. Hindi ganyan ang ginawa ng mga taong ito. May hahalin tulad natin ang ginawa ng mga taong ito sa tinatawag nating ano, uh, hoarding. Alam natin, pag sinabing hoarding, ito ay... Uh, pagtatago o pagkukubli marahil ng na, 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 halimbawa ng isang produkto Marahil sa panahon natin ngayon ay bigas o asukal at alam natin kung gaano kasama ang bagay na to Pag, sapagkat kung ikaw ay nagho-hoard ay bukod sa pinamamahal mong isang produkto hindi pa ito napapakinabangan ng mga tao na dapat ay bakinabang noon, hindi nakakarating sa kanila. Ganito kalaki ang kasalanan ng mga taong ito, kumbaga para naging compounding pa. Anong nangyari sa kasalanan ng mga taong ito? Ano pa ang ginawa ng mga taong ito dahil sa maling pagtingin nila sa kayamanan? Hindi daw ibinibigay yung sahod o sweldo ng mga taong gumapas sa kanilang lupain. Tandaan natin, itong mga mayayaman na tinutukoy dito ni James ay mga may-ari ng lupain. At talagang sila ay ma masasabi mo na napakayaman. Pero hindi nila binibig binibigay yung sahod na para sa kanilang mga manggagawa ng gumapas parahil ng... ng trigo kung ano paman. Ano pa ang ginawa ng mga taong ito? Again, dahil sa maling pagtingin nila sa kayamanan, sila daw ay namuhay na may pagpapasasa sa ibabaw ng lupa at namuhay na may karangyaan. Ganyan na nangyari sa mga taong ito at ganito ang nangyayari sa mga taong mali ang pagtingin sa kayamanan. Kung tratuhin nila ang kayamanan ay parang walang hangganan o magdadala sa kanila sa pangwalang hanggan. Mali ang ganyang kaisipan sa kayamanan. Yan ang dahilan kung bakit papapansin nyo na maging sa ating kaperahan sa iglesia, hindi tayo nag -iimbak. Hindi tayo nag hoard Emeral, eh, sabihin nyo, eh, Brad, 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 wala naman tayong may-iimbak eh. Ano ibig sabihin? Ibinabahagi natin ito sa nangangailangan. Yan ang tinatawag nating benevolence ministry. Yan, ang, yan din ang dahilan kung bakit mapapansin nyo na meron tayong pinapasweldo mula sa kapirahan ng iglesia. Yan ang tamang kaisipan o gamit sa salapi. Yan din ang dahilan kung bakit hindi natin ginagamit ang ating pananalapi sa pagpapasasa o karangyaan. Kaya nga, mali din para sa isang iglesia na walang habas sa paggasta ng salapi. Lalo pa sa kung hindi nararapat. Talalang ng iyong marahil luho at marahil meron ganyang mga Iglesia. Ah, hindi, marapat na mangyari ito sa isang iglesia sapagkat may epekto ito sa iba. At ganyan din natin makita ito sa ating mga sarili. Naalala ko lamang yung isang nababanggit ni Pastor na marahil, hindi ko sure kung kinote din sa iba, sabi doon ay, we live simply, that others may simply live. Eh dapat ganyan tayo. Eh, kung hindi, kung mali ang pagtingin mo sa kayamanan, makapamuhay ka ba ng simple? Mali na yung hindi ka mamuhay ng simple dahil kung ikay masyadong maluho, marangyam, nakakaapekto sa iba. Kaya nga mali na marahil leader ka, nagpapasasa ka yung mga mga pinapangunahan mo, marahil isang presidente or isa kang leader. Mali. Sapagkat marahil, ang sarap ng iyong buhay, kumakain ka sa mga marahil, mga masasarap at mga mamahaling mga restaurant, samantalang nagdidildil ng marahil uh, asin yung iyong mga Uh, nasasakupan. Ang mo sa atin ay dahil ang kayamanan ay may hangganan, matuto tayong gamitin ito sa nararapat o tama. Nakita natin ang isang kasalanan na ginawa ng mga taong ito na tinutukoy ni James. Nag-imbak sila ng kayamanan para sa mga huling araw o last days. Alam nyo, napakaganda ng gustong ipakita dyan ni James. Alam niyo pag sinabing mga huling araw or, or, or last days sa Biblia partikular sa Bagong Tipan ito ay pumapatungkol sa sa panahon ng ating Panginoong Hesus Kristo Sa ibang salita ito pumapatungkol sa panahon ng biyaya Ngayon kung ito ay pumapatungkol sa panahon ng biyaya Gagamitin mo ba ang iyong kayamanan na parang walang biyaya? Na parang wala ka sa ilalim ng biyaya? Hindi marapat na mangyari ang ganun. Pero ganito ang ginawa ng mga taong ito na tinutukoy ni James. Ngayon marahil isipin natin kasi hindi sila mga mana ng palataya. Totoo na hindi sila mga mananang ng palataya. Ibig sabihin, wala pa sila sa biyaya ng Panginoong Yeso Kristo pero hindi ibig sabihin noon na pwede na nilang gawin na kung anong gusto nilang gawin. Hindi po. Sa katunayan, dahil nga sila ay nabubuhay na sa mga uling araw or last days, ibig sabihin, nasa panahon na sila ng biyaya, dapat magkaroon sila ng tamang pagtingin dito na maisip nila, uh, tayo pala ay nasa panahon na ng biyaya. Hindi pala tayo dapat Uh, ganito ang pagtingin sa kayamanan, pagtrato sa kayamanan. At ito ang gusto kong maunawaan ng mga kasama namin ngayon, gusto kong sabihin sa inyo na kayo ay nabubuhay na sa mga huling araw or last days, ibig sabihin kayo ay na, na, nabubuhay na sa panahon ng biyaya. Ngayon, kung kayo, kung, kung kayo ay nabubuhay na sa panahon ng biyaya, tapos hindi nyo nararanasan ang biyaya ng Diyos sa inyong buhay. Parang nakakalungkot. Ang tinutukoy ko ay ang inyong kaligtasan. Nakakalungkot isipin na nasa panahon kayo ng biyaya pero hindi nyo nararanasan ang biyaya ng Diyos na kay Yeso Kristo. Narinig natin kanina na yung pag-ibig ni Jesus ay mapagbiyaya, gracious love na siyang aalalahanin natin mamaya muli sa banal na hapunan. Tapos, yung mapagbiyayang pag-ibig na yon ay hindi nyo maranasan problema nyo na yon. Pa, pero sana ay wag, wag kayong lampasan ng biyaya na Heso kay Kristo. Kaya ang simpleng apila ko sa inyo ay magkaroon kayo ng Heso Kristo sa inyong buhay. Kanina sa ating Sunday School, kasabay ng Sunday School ng mga bata, paglabas ko lamang, narinig ko sa sinabi ng Sunday School teacher sa mga bata, sakto paglabas ko, ang, ang sinabi ng Sunday School teacher ay, ang pinakamahalaga ay si Jesus. Sobrang galak na galak yung puso ko dahil kahit sa mga bata, dapat nilang maintindihan, ano ang pinakamahalaga sa inyo, sa inyo si Jesus. At yan ang pinakamahalaga sa lahat ng tao. Hindi kung ano pa man, hindi kahit pa Kaya sana ay kilalanin niyo sa Isa Kristo sa inyong buhay. Magsisi kayo at manampalatay sa Kanya. Pero ito rin ang panawagan sa atin na nasa ilalim na ng biyaya na Yeso Kristo. Makita sa atin ang uri ng pamumuhay na nasa ilalim, nasa ilalim ng biyaya. Neso Kristo. At ang isang halimbawa niya na kung paano natin tinitingnan o ginagamit ang kayamanan sa ating buhay. Nababanggit ko na isa sa mga paborito kong uh, bahagi sa kasaysayan, panahon sa kasaysayan ay ang panahon ng mga Puritans. At ang isang, sasabi kong, napakagandang napaka libro na nabasa ko patungkol sa kanila yung, libro ni Leland Ryken na pinamagatang, na may titulong Worldly Saints, The Puritans As They Really Were, ay alam nyo, isang hahangaan natin marahil sa mga Puritans ay yung kanilang pamumuhay ng simple. Hindi sila namuhay ng marangya. Dahilan kung bakit nga yung iba ay nahulog doon sa mas pinili nila na maging mahirap. Hindi tayo sumasang ayon doon. Merong ilan sa kanila na mas pinili nila na mas na maging mahirap. Hindi naman ganoon. Extreme na yon. Pero na intindihan ko yung kanilang pinanggagalingan. At ito yung mahalagang makita natin sa ating mga sarili. So, bakit dapat meron tayong tamang pagtingin sa kayamanan sapagkat ang kayamanan ay may hangganan. Pangalawang bagay, sapagkat may araw ng paghukom. Ay nakita nga natin ang bunga ng maling pagtingin ng mga taong ito sa kayamanan na tinutukin ni James. Nag-imbak sila ng kayamanan para sa kanilang mga sarili. Ginipit nila ang kanilang mga manggagawa. At namuhay sila na may pagpapasasa at karangyaan gamit ang kanilang kayamanan sa unang tingin, parang walang problema, parang okay lang. Pero ang hindi nila nalalaman na ang lahat ng kanilang mga uh, ginawang ito ay magdadala sa kanila sa paghahatol ng Diyos. Ang sabi sa huling uh, ikalawang bahagi ng talatang lima, pinataba ninyo ang inyong mga puso sa araw ng katayan. Yan ay lumalarawan sa darating na paghahatol ng Diyos. So ang maling pagtingin sa hindi tiyak na kayamanan ay magdadala sa tiyak na paghahatol ng Diyos. At muli itong hindi naintindihan ng marami. Akala nila matapos silang magpasasa sa kanilang kayamanan ay tapos na. Marahil, okay, sana kung gano'n, pero hindi gano'n. Hindi nila namamalayan na iyon ay magdadala sa kanila sa paghahatul ng Diyos. Napakaganda na naging paglalarawan dito ni James para ipakita ng mga taong ito na nagpasasa sa kanilang kayamanan ay walang sala na hahatulan ng Diyos. Ang sabi dyan, pinataba nila ang kanilang puso sa araw ng katayan. Yan ay may larawan sa ginagawang paghahandog o sakripisyo sa lumang tipan. Alam natin na mga hayop na dinadala sa katayan noon para ihandog o isakripisyo ay matataba o malulusog na hayop. Eh isipin nyo, ganito inilarawan nilarawan ng mga taong ito. At tinutukoy ni James, ibig sabihin, pit na pit sila. Akmang-akma sila sa paghahatol na ito ng Diyos. Ibig sabihin, hindi sila sa sala. At maraming tao, pinatataba ang kanilang mga sarili sa araw ng katayan. Sila ang nagpapataba sa kanilang puso. At ganito natin makita ang maling pagtingin sa kayamanan. Maalala nyo yung mayaman sa kwento ng mayaman si Lazaro. Maalala nyo na sinabi doon ang mayaman ay nagpasasa sa mundong ito. Samantalang si Lazaro ay naghihirap. Pero sino doon ang hinatulan ng Diyos? Walang iba kundi ang mayaman. Huwag natin isipin na mayaman lamang ang hahatulan ng Diyos. Hindi po. Nagkakamali tayo, ang mayaman na tinukoy sa kwento ay ng mayaman at si Lazaro ay masamang mayaman. At ganito rin yung tinutukoy dito ni James. Sila ay mga unrighteous rich. Ibig sabihin, hindi sila mga mana ng palataya. At kung nasa ganito kang kalalagayan o nasa ganito kang kategorya, asahan mo ang pagkahatol ng Diyos. Lukas 6, talatang 24 hanggang 25, Subalit kahabag-habag kayong mayayaman sapagkat tinanggap na ninyo ang inyong kaaliwan. Kahabag-habag kayo ng mga busog ngayon sapagkat kayo magugutom Hahabag-habag kayong tumatawa ngayon sapagkat kayo magluluksa at magsisiiyak. Tumapansin niyo ang kahinat na ng mga taong ito. Yan nga ang punto dito ni James. Sa kanyang sinabi sa talatang isa, hali kayo ngayon kayong mayayaman. Tumangis kayo at humagulhol dahil sa mga kahirapan na sa inyo'y darating. Alam niyo, dahil marahil sa sistema ng hukuman sa sa kalupaan sa ating bansa o sa buong mundo dahil may mga anomalya ay merong nakakalusot sa mga krimen na marahil kanilang ginawa pero hindi sila makakalusot sa Diyos ang hamon sa atin ay dahil tiyak ang hatol ng Diyos magkaroon tayo ng tamang pagtingin o kaisipan sa hindi tiyak na kayamanan. Pansinin niyo pa naging pag-aakusan ni James sa mga taong ito na tinutukoy niya. Talatang anim, inyong hinatulan at pinaslang ang taong matuwid na hindi lumalaban sa inyo. Hindi naman yan literal na pagpatay, pero dahil marahil sa pag-iimbak nila ng kayamanan nila, at marahil lalong hig higit dahil sa hindi nila pagbibigay ng sahod sa kanilang mga manggagawa ay parang pinatay na rin nila ang mga taong ito. Hindi naman siguro uso pa noon, pa uso ng mga credit card. Kailangan, kailangan nila yung sweldo. Marahil no work, no pay. Tapos, ginigipit mo, hindi mo agad ibinibigay para pinatay mo na rin yung iyong manggagawa, yung gumapas ng iyong, sa iyong lupain. Ganyan na nangyayari sa maling pagtingin sa kayamanan. Lahat gagawin nila para magkamal at magkamal pa ng salapi. Mali ang ganyang kaisipan sa kayamanan. Tandaan natin ang katotohanan na tayo ay nabubuhay na sa mga huling araw. Ibig sabihin lamang niya na ay, Merong isang araw na inilaan ng Diyos para sa lahat ng tao. At yan ang tinatawag nating last day. Ngayon, nasaan tayo sa dalawang bagay? Tayo ba'y hahatulan o hindi? Yung katotohanan na nasa last days na tayo ngayon, isipin mo may last day. At ito ang gustong paunawa ni James sa mga mayayaman na ito. Sa halip na mag-isip kayo ng tama, ang inisip nyo ay mag ng kayamanan sa mga huling araw. Kaya pansin ninyo sinabi ni James sa Kabanata 5, talatang siya, mga kapatid. Huwag kayong magbulong-bulungan laban, laban sa isa't isa upang huwag kayong mahatulan. Tingnan nyo, ang hukom ay nakatayo sa harapan ng mga pintuan. Ngayon marahil iisipin natin, hindi naman ako mayaman. Kaya malayo sa akin ang bagay na to. Tandaan natin ang tinutukoy dito ni James sa mayayaman na hindi mga mananang ng palataya. Sila ay mga masasamang mayaman. Pero bakit ipinangaral ito ni James? Ito ay para magkaroon tayo ng tamang kaisipan o pagtingin sa kayamanan. Ibang salita ay para wag tayong matukso na magkaroon ng maling pagtingin sa kayamanan. At ito yung uh, panalangin natin. At ito yung marahil masasabi natin na uh, panalangin ng uh, author or ng kumatha ng himno nating na aawitin na si Francis Habergal na namatay noong 1879. Medyo matagal-tagal na pero yung kanyang panalangin ay marahil masasabi natin na napapanahon pa rin sa ating uh, panahon ngayon. nasabi sabi sa talatang sa apat, lahat kong kayamanan sa iyo na Panginoon, lakaskot, kaalaman, lahat kong kakayahan, lahat kong kakayahan. So sana ay turin yung maging panalangin natin bilang tugon sa ating mensahe ngayong hapon. Awitin natin, buhay ko ay yung kunin. Magwakas po tayo sa panalangin. O dakila namin Diyos, aming mapagbiyayang Ama, muli nagpapasalamat kami sa mga oras na to na muli ay nahayag ang iyong mga salita. Salamat sa paalala, Panginoon, na pagaman walang masama sa kayamanan na marahil ay aming uh, tinatangkilik, ngunit magkaroon kami ng uh, tamang pagtingin dito. Makita namin na hindi namin ito mapanghahawakan hanggang sa huli sa aming mga buhay, lalo na sa usapin ng aming kaligtasan. At tunay nga na, mag, na ito ay pwede pang magindaan para kami ay malayo sa iyo. At nawaod Diyos ay hindi nga ito... Uh, Uh, mangyari sa amin, na doon yung tukso na mas pahalagahan namin ang yaman, rangya sa mundong ito. Tulungan nyo kami Panginoon at uh, nawa ay ito rin yung makita ng mga mahal sa buhay, ng mga kasama namin ngayon na walang pinaka mainam na bagay na pwede nilang matanggap o walang anumang bagay sa mundong ito ang hihigit sa aming Panginoong Heso Kristo. Kaya nawa Panginoon, Ikaw ang umilos din at mahabag sa kanilang mga buhay. Nawa nga itunay na makita nila ang kanilang pangangailangan. Makita nila ang ganda ni Heso Kristo sa kanilang mga buhay. Salamat din sa paalala na merong araw ng paghuhukom na marahil ang naging pagtrato namin sa nagiging pagtrato namin sa kayamanan ay Magdala sa amin sa tiyak na paghahatol niyo. O Diyos, mahabag ka sa amin. Nawa nga Panginoon, higit sa anumang bagay sa mundong ito, ikaw ang aming uh, mahalin, isuko namin ang mga bagay na meron kami sa aming mga buhay. O Diyos, salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa iyong paalala. Inupuri ka namin. At ito aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. 阿妹